Isang tahimik na nayon sa paanan ng bundok makiling. Naninirahan ng mga masisipag na taga-nayon. Sila'y nabubuhay sa pagtatanim. At sa kanilang mga panaginip ay naririnig nila ang mga kwento tungkol kay Maria Makiling, ang diwata ng bundok. Narinig mo na ba ang balita, Pedro? Sinasabi nila na nagpakita na naman si Maria Makiling kahapon. Oo, Juana. Sabi ni Aling Maria, nakita niya ito sa tabi ng ilog. Nagtatanim ng mga bulaklak na hindi pa natin nakikita. Kung totoo man yan, sana'y makatulong siya sa ating pag-ani. Para mumilit ang ating ani sa tuwing dumarating tag-init. Isang araw, habang ang mga taga-nayon ay abala sa kanilang mga gawain, isang maladiwata na nilalang ang bumaba mula sa bundok. Siya ay si Maria Makiling. May taglay na kagandahan at kabutihan. Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Maria Makiling at nakikita ko ang inyong mga pagsusulita at nais ko kayo. Maria Makiling. Tumayo kayo lahat, mga kaibigan. Huwag kayong matakot sa akin. Narito ako upang magbigay ng tulong. Ang mga prutas at kulay na ito ay magpapalago sa inyong mga pananim. Itanim ninyo ito at makakaasa kayo ng masaganang ani. Salamat, Maria Makiling. Ang iyong kabutihan ay hindi namin malilimutan. Dahil sa tulong ni Maria Makiling, ang mga taga-nayon ay nagkaroon ng masaganang ani. Ang kanilang mga taniman ay namukadkad at ang kanilang ani ay tumaas ng husto. Ang mga prutas at gulay na ibinigay ni Maria Makiling ay tunay na mahiwaga. Hindi lamang tumubo ng mabilis, kundi masarap at masustansya pa kaysa dati. Tunay ngang pinagpala tayo, hindi lamang sa mga ani, kundi sa pagkakaroon ng isang Maria Makiling na nagdumalasakit sa atin. Bilang tanda ng pasasalamat, nagdesisyon ng mga taga-nayon na magdaos ng isang pagdiriwang para kay Maria Makiling. Maria Makiling, tinatanggap mo ba ang aming munting handog at pasasalamat? Ang inyong kasiyahan at kasiganahan ay sapat na para sa akin. Patuloy kayong magtulungan at mahalin ang isa't isa. Lagi akong nariyan at nagmamasid at handang tumulong. At sa ganoong paraan, nagpatuloy ang masaganang pamumuhay ng mga taga-nayon sa paanan ng bundok Makiling, sa gabay at pag-aaruga ng kanilang mahal na diwata, si Maria Makiling.